Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Mga gamit sa eskwela, gustong gusto ni kuya. Mga kailangan ni nanay, dekorasyon sa ating bahay. Mga gamit ni tatay, at laruan ni Totoy. Kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng Sandocena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diswento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, kumpleto ka sa Angela. Tipid ka na sa Angela, may swerte pa sa Angela. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Sarong hapot, sarong simbang. Diretsahan! Diyos marhay na aldaw, ini ang Diretsahan, sarong hapot, sarong simbang. GNN TV48 Naga Special Coverage. Ako po si Melvin Machado. Asin ako si Cristina Valenzuela, kami ang sa indong kasangga sa tama asin patas na pagbabareta ngunya na eleksyon 2025. Giya sa tamang impormasyon asin daing samang pagsiservisyo sa banwaan. Mga tugang, ngunya na aldaw, paurugon asin pararugon pa niyato ang satuyang kaaraman sa papel kang komisyon ng eleksyon, maging ang sa indang preparasyon, bago, mientras asin pagkatapos kad pirilian ngunya na taon. Kaibahan po niyato ngunyan, Diretsahan, an election officer kan siyudad ni Naga, Attorney Michael Julio Jr. Attorney, Diretsahan, pagabot sa election preparation, paano pinaghahandaan kang COMELEC ang election 2025 para masigurar na pakaray asin patas ang eleksyon? Opo, siyempre ang preparation ng COMELEC, pre-election activities po, siyempre po si mga keponda sa election, mga materyales sa election, siyempre itong mga balota, i-prepare po yan, tapos itong mga election paraphernalias, tapos siyempre po si manpower ta po,
mga COMELEC employees po, tapos syempre mga deputized agencies such as DepEd, si mga teachers po, magkakaigwaning training. Then sa PNP man po, sa peace and order, maintenance camp peace and order, yan po ang sa tuwing mga election preparation sa tao, sa facilities, sa mga school, dapat i-prepare ta po na maging sa election, suitable sa election. Tapos sa tao, sa materials, tapos mga election preparedness na kapantang gamitin sa election. Attorney, may mga bago ba kitang patakaran or pagbabago na proseso na dapat maaraman asin maintindihan kan mga botante? Ngunyan pong national local election, ang sa tuyang, syempre ang gagamitin ito po, bago pong makina, tapos bago po itong provider ito po, dati po kato Smartmatic, ngunyan Miro Systems, bago po ang sa tuyang automated counting machine, ACM na po nga po ngunyan. Ang magayon po naman sa machine, may 14 inches screen siya, ma-view mo po naman si ballot image, si retrato po kan sa emong balota. Then, pero po kayan, may voter receipt po siya, ma-check mo po ito mga sa emong pigbotohan. Sa electoral process, yan po ang latest more mas latest and updated po ito sa tuyang machine. Pag-abot naman, attorney, sa voters awareness, ano mga programa kan COMELEC para hikayatan ta na magboto ang mga dakul na botante, especially yung mga first-timers na maboto ngunyan? Paano sila ma-participar ngunyan na election 2025? Opo, syempre, base naman sa mga statistics during voters registration, dakol po talaga, sabihin mga 70% mga youth na po. Syempre, encourage sila magboto. Ano po ang kahalagan po sa pagboto, ano po, nagboboto kita sa elect ng mga opisyales. Siyempre po ang purpose po kaya na continuity of the government, tapos para sa service kang gobyerno, tuloy-tuloy po maitaw sa tao. Pero dapat encourage sa sinda na kang importansya nga pagboto para po makaparticipate po sinda. Tapos yan po ang siyempre indication na kita democratic country. Kaya po nga may election po kita. Pag-abot naman sa mga senior citizens, PWDs, as in iba pang sektor, paano ta masisiguro na magiging accessible ang sa indang pagboto? Iyo po, sa senior citizen PWD, pregnant women, ang COMELEC po, igwa po kitang inapod na early hours voting. Ang early hours voting po, may mabot ang PWD, senior citizen, tas pregnant women, alas 5 ng aga hanggang alas 7 ng aga, 5 a.m. to 7 a.m. Ang regular voting time 7 a.m. to 7 p.m. sa alas 7 ng aga hanggang alas 7 ng banggi. Itong 2 oras na amay na pagboto, 5 a.m. to 7 a.m., exclusive po yan naman sa senior citizen, PWD, and pregnant women. Pero kung di naman sila makaboto naman sa oras na ito, pwede sila naman sa regular voting hours na 7 a.m. to 7 p.m. Pero may priority rin man po girari kita dyan sa regular voting time Ibig sabihin, priority ang senior citizen, PWD, and pregnant women. Pag-abot, attorney, sa election security, ano si mga hakbang na ginigibo kan COMELEC para maiwasan ang mga vote buying, tapos ang iba pang aktibidad na pandaray na related sa election? Opo, siyempre sa security man po, siyempre katabang ito po ang PNP, ang inot sa gabos para maging successful ang election, dapat peaceful po, may election-related violence, may mga private armies, tapos may yung iriwal itong mga kandidato. Yan, siyempre sigurado po yan na peaceful po ang Naga City. As of today po nga ang category green, ibig sabihin peaceful po kita. Tapos man po sa mga other election violation po, election offense cases na pwedeng i-file, yun nga rin pwedeng igasot sa mga yan sa vote buying, vote selling. Dako naman po ang other election violation, gun ban. Siyempre, kabalian sa mga pig-urayan po sa about sa peace and order. So, pag-abot naman, paano attorney masisigurado na ang mga election materials, as in mga transmission kang election result, is nasa maray na kamugtakan, itong safe? Sa siyempre may mga security po kita dyan sa transmission. Pag election day pa lang,
syempre bago ka pala mag-eleksyon, kinakaulitan na po ang mga electric cooperatives NGCP and Casureco na as much as possible on election day no brownout kita pero may problema halimbawa lang brownout itong sa tuyang ACM in questioning battery na ang storage capacity niya 14 hours po maski mag-brownout naman sa classroom tuloy-tuloy po sa tuyang voting sa transmission man po ang ma-provide sa transmission syempre ining mga telco companies Smart and Globe. Pero doon po sa mga lugar na may yung signal, sabihin ta mga bukid, tapos coastal areas, na naabot kang signal, iba po kitang satellite transmission. Itong Starlink, ito pa gagamitin kang Comelec. Kaya po ngayon yung bago mag-eleksyon, itong in charge po naman sa transmission, nagsasurvey na po sinda kung ano po ang makusog na signal sa particular school or canvassing area. So sinabi mo, attorney, na dahil maaapektuhan kapag brownout ang resulta kan votation? Eh po, tama po. May sabi nga, may contingency measures po kita. Ito may battery po kita. Tapos po, syempre, naka-red alert kayo ang Casureco and NGCP on election day. May mga ready po sila mga materials and tao. In case mag-brownout, maka-responde po tuloy sila. Attorney, pag-abot sa mga kandidato sa campaign regulation, ano si mga alituntunin na dapat sunodon kan mga kandidato, lalo na itong mga nagkakampanya na ginagamit ang social media? Po, sa campaign rules po, syempre, masunod kita naman sa Fair Election Act. Ito ang batas po about sa campaigning. Syempre, sa size ng poster ninda, not more than 2 feet by 3 feet. Tapos pwedeng padukutan ninda mga common poster areas designated by Comelec. Then, pwede man po mapadukos sa private properties basta with consent of owner. Yan po more or less ang Siyempre, magsunod pa po naman sa campaign expenses na 5 pesos naman sa may mga sa independent candidate and 3 pesos lang naman sa candidates na may political parties. Nabanggit mo kasubago, attorney, sa overspending. Ano si magiging parusa kayan kapag nagsobra sinda sa paggastos during the campaign period? Ano po yan? Election offense po yan. Siyempre kabas na election offense, ang penalty kan 1 to 6 years imprisonment. Yan po ang penalty pag lampas po naman sa allowable expense ang nagastos kang kandidato. Pero may nasampulan na kita kayo, attorney? May mga kaso ng pigpile pero pa kung ay garugwa na pala sa ibang lugar to na disqualify siya dahil overspending. So sa pagkatapos kang election, attorney, ano si magiging proseso kang canvassing or sa pag-anunsyo kang resulta kang election? Opo, ang process po pag sa itong election, siyempre naman sa percent level, maboto si mga botante, pagkatapos na magboto, ma-counting, pagkatapos mag-count, transmission. Tapos ang transmission ang resulta po kayan, from percent level, ma-transmit mo yan sabay-sabay, pasiring naman sa City Municipal Board Canvasser, sa Provincial Board Canvasser, National Board Canvasser, naman sa media server, tapos sa political party server, tapos PPSRB, survey po yan ang transmission kayan. Pagkatapos po, kung nakompleto na ang baga sa city level, nakompleto na po itong mga resulta sa voting center bibilang ikakanvas na po ito, tapos i-consolidate sa resulta. Siyempre si mga highest voter, siya nang ipoproklama. Halimbawa, sa level kan city, siyempre ipoproklama mayor, vice mayor, city councilor. Halimbawa man sa provincial level man, ipoproklama nila si governor, vice governor, board members. Tapos sa national level, ipoproklama man ang senators and party lists. So, attorney, paano tayo ipagkakatiwala kan publiko ang marikas na asin transparent na botohan sa halalan 2025? Ayan po, si Chairman Garcia po talaga, ayan po pig-emphasize na maging transparent. Si pigano kasubago, sabi ko kasubago, doon pa lang sa machine, po yan, transparency, gupang transparency itong machine dahil mabibigyan mo na po sa imong mga pigboto. Takatong mga nainat na machine ito naging issue na pagkasuksok mo sa imong balota, dahil mo na aram kung ano nangyari. Pero ngunyan po,
pag lag mo kasi mong balota, mabibigyan mo po naman sa screen itong sa imong mga pigboto, tapos pera po kaya, iga pa po uning resibo. Tapos syempre, naman sa present level man po, makakareceive man po si mga watcher po katong election returns. Itong election returns po, si resulta po to sa present level. Then, syempre, sa canvassing level man po, naman sa Board of Canvassers, may mga watcher man po doon, mahiling po nila sa mga resulta, consolidated results, tatuan man po silang kopya, pati sa national level. Ibig sabihin, transparent po, tapos maging mabilis po ang sa tuyang eleksyon. Last na lang, attorney, mensahe sa mga kandidato niya na madalagan sa 2025 election. Opo, ang sa tuwing mensahe po sa mga kandidato, siyempre po, mag-send po kita sa campaign rules and regulation. Tanganing po, maging smooth lang sa tuyang campaigning. Mag-focus lang kita sa tuyang platform ng gobyerno. Bawal na, di na po gaya mag-ano ng itong mag-iwal sa kalaban na kandidato, na more mudslinging. Focus kita sa tuyang platform government. Sa mga botante man po, ang pagiramdom, bista doon po ang mga kandidato para po sa aldaw kang eleksyon, makapili po kitang tama. Mga tugang, uya na po ang kaputan hali sa publiko na tatawan kasimbagan ni Naga City Election Officer Attorney Michael Julio Jr. Derechahan. Sa panahon na may eleksyon, nasa control and supervision ang PNP kan COMELEC. Ano-ano ang mga kasuguan, asin mga ipapaaram sa COMELEC? Siyempre, ang order sa PNP, siyempre, ma-maintain po ang peace and order sa election. More or less, yan talaga ang pinagkaano, maging matahimik po ang eleksyon. Sa mga nahihiling attorney, tulos kan publiko pag abot sa eleksyon, iyon ang mga COMELEC checkpoint. Igwa ba kitang update, manungod digdi attorney? Opo, nagpon po itong election period, nag-implement ka ng COMELEC checkpoint. Ang purpose ng COMELEC checkpoint, ma-implement po ang gun ban. Ongoing po yan, COMELEC checkpoint, tas ang gun ban implementation. Aside sa COMELEC checkpoint, nabanggit mo kasubago attorney si COMELEC gun ban, pero ang naikurit ng violators sa Naga. Opo, base sa statistics pigtaw sa mukhang PNP, duwa pa man lang po ang nakasuhan po sa violation ng gun ban sa Naga City. Derechahan attorney, di ka ipuan mag-explain. Ang simbag mo, pwedeng sarong word lang or duwa, pero no need to expand your explanation. Okay, attorney? Apo. Derechahan, Attorney Michael Julia, ugwa bang vote buying officially reported man o dai sa COMELEC ang nangyayari mo yan sa Naga? Igwa po, igwa. Attorney, bago kita magtapos, baka may gusto kang mensahe para sa mga botante, sa mga nag-aantabay mo yan sa tuyang programa. Opo, siyempre pang election importante po yan sa tuya. Ang purpose nga po talagang election, maka-elect kita mga leaders. Na itong mga leaders man po, serve po sa gobyerno, na ang gobyerno man po matao sa tuuning serbisyo. Kaya po sa election day, magpili po kita ng tama, piliun ta po itong mga qualified na kandidato, para po kung manggana man po sinda, makatabang po talaga sa tuwing banwaan. Salamat attorney kasi pinaunlahan mo ang samuyang imbitasyon sa imo. Dawa medyo busy ngunyan ang COMELEC sa preparasyon para sa election, pero nag-igdi ka para sa muya. So, salamat attorney sa imong welcome oras. po. Salamat po. Sa samuyang pagbuwalta, ang mga kaputan asin kasimbagan manungod sa eleksyon, hali mismo Naga City Police Office Police Colonel Erwin Rebellion, City Director, sarong hapot, sarong simbag, derechahan. Mga gamit sa eskwela, gustong gusto ni kuya. Mga kailangan ni nanay, dekorasyon sa ating bahay. Mga gamit ni tatay, at laruan ni Totoy. Kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga
gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, kumpleto ka sa Angela. Tipid ka na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. Ini ang One Vote GNN TV4 Take Naga Election 2025 Special Coverage. Ini po ang derechahan sarong hapot, sarong simbag. Asin sa pagkakataon na ini, makakaiba niya to sa tuyang City Director kag Naga City Police Office, si Police Colonel Erwin Rebillon, sir. Sir, maray na aldaw. Diretso na kita sa tuyang mga hapot. Medyo aram kong may mga dakol kang kalakawan, ngunyan aldaw. Sir, kada maabot ang eleksyon, perming napapaserarom ang PNP sa Commission on Election. Aram ta po yan kada eleksyon. Sir, in very specific terms, ano ang obligasyon kan PNP kada minaabot ang eleksyon as in ipinapaserarom sa COMELEC ang PNP po? Actually, ang sa maabot na election, this is on May 12, sinasiguro ta na ang election sa Naga is secure, accurate, and free and fair election. So, naka-in place po ang mga taon ta. Besides, nagkaigo po kita ng research sa Bago na we will be deploying the maximum number of PNP personnel during the election day. So I think we have 685 and it will be complemented also by other law enforcement agency. So all in all, we have at least 1,137 alone for that election day. So kaibanan na po dyan itong mga ma-secure kang mga polling places ta. Iba po kitang EOD para ma-determine kung ining mga polling places ta ibang mga bomba, something like that. Then may kitang road security, kitang mga security sa both sa polling precinct. So gabos po yan, ma-cater po kang Boundaries. mas lalo na po sa mga border control natin. Nailiman po nindungon yan na ang PNP sa Naga, gulpi. Gulpi po ang police visibility ito. So, may i-deploy kita sa panahon kang eleksyon sa Kaaldawan. So, pero itong regular na trabaho kang PNP, iyan magraray? Ayo po, actually, we have at least 433 COMELEC checkpoints. Okay. Kung ipupulorada ta po yan, sa mga stations, we have at least a minimum of 60 to 70 police checkpoints. Aside from the usual operation ta, yung continuous police operation, then yung one-time, big-time ta. Okay. So kung may hiling po nindo, aldaw banggi po, makahiling po ang Police Naga Okay. na nagkakandak po ng operation. So, nasabi na sa bago si update sa COMELEC checkpoint. By observation, kumusta ang COMELEC checkpoint sa Naga? Actually, during our checkpoint operation, we were able to apprehend one COMELEC violation for gun ban. Gun ban. So, kung ipapahintulot mo, sir, this happened on February 4 sa Zone 2 sa Barangay San Felipe, wherein igwa po kitang nadakop na duwang tao, si Mr. Aaron Larate and si Dustin San Juan. So nakuanan ta po sindang badin, then napailan po sinda ni COMELEC gun ban and in Republic Act 10591. So nakakulong po sila ngunyan. Ay, okay. So, dahil ngunyan nag-epekto ang election period sa mga prohibited acts itong pagdaraning badil? Iyo po. Iyo po ang yung mga mga bawal ang magdara during election period ng mga badil. Kaya may COMELEC gun ban po kita. Okay. At least maliwanag po. Opo. Maliwanag po. Waive po ngunyan itong permit to Permit to carry Iyo po. firearms outside residence. Ano, sir? Iyo po. Iyo po. Sir, usual, pag may election, igwa kita mga napag-araman sa PNP na may mga personnel na pwedeng may relative sa laog kang na nagkakandidato. Sa ano, sir? Sa NCPO, igwa kita ning ano to, na ilipat ning assignment? Iyo po, based on the record, igo po kitang tulong nga NCPO na nalipat po sa Kamsur PPO. Harani lang po. Apo. Kasi may pinsan po sinda na nagkakandidato na mga
taga-Naga na nagkakandidato po. Iba po kitang tulo. Pwede pong pangaranan. Pwede, sir. Sige po. Lieutenant Cobalies, si Police Executive Master Sergeant Camato, and we have Patrolman Joshua Philip Bernardino. Pinsan niya po kasi si Dr. Abios, yung isa naman po si Toby Bonggon, yung isa naman po yung kandidato for mayorality candidate si Mr. Ricito Tony Queiroz. So tulungan lang po yan na nalipat po hindi sa Kamso. Apo. After election, anong sinda, sir? So if they wish to be back, pwede na po yan kasi tapos naman po sa election. Oh. Pwede. So yung paglilipat ka mga personnel, it needs, kumbaga, pagtugot, ay pinapaaram sa COMELEC, tanganin sinda maililipat? Since yaw kamo, under kamo COMELEC? Actually, lahat pong pre-assignment kailangan po i-course through sa COMELEC, lalo na po sa RD. Actually, igo po kami mga pre-assignment na kaabot lang that was signed and approved by our regional director, si Ma'am Baliza, Regional Election Officer of Region 5. Sir, kada election sa mga checkpoint, may mga, siyempre, igwa kita itong inapod na CMAC, sir, itong City Election Monitoring Action Center. Sir, ang Naga, may mga categorization. Ano ang category kang Naga? Right now, sir, we are in green category. Okay. Ang kagandahan sa Naga is a peaceful city. So, we have no monitored mga election-related violence. Previously, walang election-related incidents, and we have no monitored PAGs, mga private armed groups, o kaya mga criminal groups. And ever since, ang Naga is a very peaceful Naga. Kaya, hopefully, sa maabot ng election sa May 12, ito pong green category, dahil po maging yellow. Apo. So yan po ang at gusto pong i-attain kang Naga City Police Office. Apo. Pero sir, maski nasa green category, still yaw na monitoring. Ay, opo. Kaya dahil po nagpapabaya. Alam po yan, kaya mo rin po ang nakaka-witness na everyday gusto to pong i-maintain yung peace and order. Unlike, sabi ko nga, sir, galing ako sa ibang lugar na sa buong bansa, Visayas and Mindanao. Ang Naga City is a very peaceful place. Apo. Magayon po ang sudadina. Kaya, maintain ta po yung peace and order. Naga City is a peace-loving city. Apo. So, duman sa peace and order, makikita ang question duman sa mga kandidato. Although, sabi ta, tuninong ang Naga, may pa mga kandidato sila naghahagad ng security or nag-report na igwa sindang threat sa buhay nila kung dyan election? So far po, Mayo. Gusto ko sindang tawan. Sana. Kasi, siyempre, mga kandidato. Apo. Kandidato si our former Vice President. But, dahil po sila naghagad kasi they know na ang Naga is a safe place. Talaga pong, dahil po kita pwede maging complacent, still, kaya sabi ko, kung may mga sorties, agihan. Kasi abo ninda talaga na sa sorties may mga pulis. Kasi aram ninda na mayo sa indang mangyayari. But, dito po dinidiscount. Dito po pwedeng i-discount dyan na mayong mangyayari. Lagi po, kaya pirmi kita nakantaway. Paano sa part ng protocol? Iyo po, opo. Besides, dagdag po kita ng mga security sa mga border control ta. Dati walo lang, dati anom lang po, ginibutan ng 8. Okay. Para ang impression, pag sa Naga, maglaw o magluwas ka, gulping tao kita sa border control. Okay. Sir, very recent naging issue ang pag-abot sa social media kang sa tuyang sa mga uniform personnel, may mga nagpapaabot kang silang sa diring opinion o reaction. Sir, although naisabi tani sa mga previous interview mo, baka may reiteration kita, sa mga kapulisan na may mga sa social media, active mo niyan. Sir, anong directive nila kang PNP? Actually, go po kami cyber patrolling alone sa PNP. Hinihiling ta po itong mga posts. Guidance po yan kang ating na Regional Director, si Police Brigadier General Andre P. Diso, na inot maging apolitical. Hindi pwede maging partisan. Though we have all the rights for suffrage. Kahit naman magpili ka sa tuyang gustong iboto. But yung sabi nga, ini-encourage me na ang pulis bawal mag-comment, bawal magkipag-alay sa mga politiko, at minomonitor ta rin po kung ano mga pinopost nila. Okay. Kasi bawal po yan sa Samoya. Yan po yung pinaka-guidance po ng aming PNP. Nagkakandak po kami ng cyber patrolling, minomonitor ta po si mga PNP ta kung si Sai po ang nagpapanig sa mga kandidato nila. Okay. Dito po yung tinutolerate, sir. Okay. So, may mga vlogger man kita sa PNP?
na kumbaga authorized dahil iba man ang content nila? On the part of the PNP, sa Naga, mayroon kami vlogger, Okay. si Colonel Rotanes. Opo. But usual lang po yung Okay. pinaka-ano na hindi siya yung partisan, something Okay. like that. Kumbaga, pinopromote niya lang yung kung ano po ang pinakatrabaho ng pulis, kung anong bawal, something like that. Okay. Sir, sa segment ng ini, may mga hapot, natipo na kaming hapot, hali sa tuyang mga paraan tabay. Gusto meaning ihagad sa imo, lalong-lalo na sa diretsahan na sarong hapot, sarong simbag. Sa kahapoton, sir, kang sa tuyang mga kababayan, dahil sige-sige pa ang nasa election period pa kita. Sir, kada da maagi sa checkpoint, what to do? Ano ang dapat gibuhon? Minsan, pag nakakahiling pulis, mas nainot ang kaba pag nakakahiling pulis sa checkpoint. Ano ang mga gigibuhon ka sarong motorista pag nakakahiling checkpoint? Sana inot na inot pag nakailing pulis, maging confident Okay. ang mga motorista. Kasi ang pulis yaon dyan para protektahan ang sa tuyang mga kababayan. Apo. So, on the part of this motorist naman, naghahagad kami ng kadikit na dispensa kung sinda na abala. But on our end, gusto bilang pong i-secure gabos na nag-aagi, nagdadalaga ng mga sasakyan is mayo pong mga sindikato. Kumbaga, kaya kami yaon dyan. Unang-unang, may election. Apo. So, para maiwasan tayo itong would-be incident. Kasi kung mayo po kami dyan, magiging loose man po. Maski sa isay na lang, pwedeng ang Naga, kung loose ang security si mga haling Manila, maagi because Naga is the MSR, main supply route of this vehicle coming from Metro Manila going to Visayas and Mindanao. So, nagiging transient po ang Naga. Nagiging agihan po. Kaya, yaon po kami dyan. Sa hapot mo po na naabala, naghahagad po kami dispensa. But yaon po kami dyan para i-secure. Ngunyan po, pag chinikpuin po kayo, ang inot nagigibuhon, kumbanggi, lalo na kumbanggi, i-turn off po, switch off yung headlight, ilawon yung cabin light, tapos i-roll down yung window. Okay. Tapos, kami naman po, on our end sa PNP, more on visual search lang. Bawal po kami magpabukas kung ano man ang papabuksan. So, more on visual search. So, yun po, kaya yaon po kami dyan. So, expect na bago po mag-abot ang May 12 election, yaon po kami dyan, aral daw, nag-checkpoint po at random. Apo. Sabi, sir, sa mga saro pasapot, although permining nasi simbag, utron tagiraray, sir, motor lang daang napapara? No, sir. Unang-una, no, sir. Kasi I came from the high patrol. Yes, sir. Ang pinaka-notion daw sa Naga, bakit daw motor lang? No, sabi ko, not in my watch. Apo. Kasi mas maraming nadadala ang 4 wheels na mga kontrabando kaysa sa Motor. 2 wheels. Okay. So, alisinta po yan, notion na yan na ang kaya lang pong parahon kang PNP Naga is motor. Bayo po yan ngunyan. Gabos po yan pinapara. Ako po, mas particular ako sa 4 wheels na pinapara. Kasi inot na inot, dahil mo mapili ikarga dyan ng mga badin. Okay. Dahil ka pwede magkarga dyan mga 200 kilos na shabu sa motor. So, mas magayon po kung pair lang. Okay. I-check natin on the side of the 2 wheels, maiwasan ta po yung motor riding in tandem. Di ba po? Usually, ini po ang ginigibong getaway kang mga motor, kang mga kriminal, hindi mga motor. Kaya chinecheck ta po. It's not that na motor lang ang kaya. Hindi po. Not on my watch as the city director po, sir. Okay. So siguro malinaw na sa satuyang mga paraan tabay na pag may checkpoint, dahil kabahan, imbes i-comply kung ano ang dapat na tigahagad. Siyempre, itong mga papel, mga lisensya, rehistro. Tama. So, saro pa yan sa garo minsan itong continuous police operation, nakaka-edukar na kita sa paglalaog naman sa mga COMELEC checkpoint. Actually po, based on the record, nagbaba po yung traffic accident. Comparison of 2023 to 2024. Because of that continuous police operation or OTBT. And secondly, nagtaas po si mga revenue sa LTO, nagtaas din po si revenue ng citation po sa CTO. Kasi po, nag-comply po sinda. Hindi na po pwede yung walang lisensya.
Kaya nga may version po ang continuous police operation, may citywide operation, mayroon tayong barangay operation. Why? Ito po yung mga adjacent municipality connecting Naga na papasok sa Naga na hindi naka-helmet, hindi naka-rehistro. But in totality, sir, majority na nahuhuli compliant po ang Naga. Except, di ko po sinasabing ang mga adjacent municipality is not compliant. But sabi ko, beware. Pag naglaw ka sa Naga, because we have this Oplan Sita, this Oplan Firewall, and our continuous police operation, di po kami mapundok para sitaon po yan. Okay. As our anti-criminality campaign. Okay. Sir, sarong pa sa segment minigdi sa tuyang programa, yung may sarong hapot and sarong simbag. Hindi na pwedeng explicar, kundi tulis kita sa tuyang hapot. And sa tuyang diretsahan na po, ano da ang PNP, urog ng Naga City Police Office, nai-impluensyahan o mai-impluensyahan kang politiko, pandalagan kang politika, iyo o dai. Sabi ko na po sa bago na ang PNP po is apolitical. Mayo po pwedeng ma-influence. Kasi under the law, makakasuha po kita administratively. Okay. Sir, sa tuwing mga kababayan nakaantabay pirmi sa Philippine National Police, lalong-lalo na pag-abot sa PASI i-order. Sir, ang sa pong mensahe sa tuwing mga kababayan digdi sa siyudad kang Naga? Ang sa kuya lang, maging compliant kita kung ano po ang hinahagad kang batas, lalo na sa batas trapiko. Kung kaipuhan na magdara, i-secure ang lisensya bago mag-drive, i-secure ang bihikulo na ma-rehistro, saka maging compliant po sa batas trapiko. On the part of this election period, piliun ta po si tamang naaraman tang matauning progresibo sa satuyang lugar. So aram taman po kung si mga kandidato na maray. Di ko nagsasabi po may kandidatong bakong maray. Pero piliun ta po si pinakamaray. O yan na po ang masasabi ko, Diyos maray na hapon po. Diyos maray na lang po sa labas. Okay. So yan tabi partner, ngunyan aldaw, nakaulay ta ang COMELEC. So bago naging guest mo, nakaulay mo si Attorney Maiko Julia, and sa bago nakaulay ta si Police Colonel Erwin Rebillon. So ano partner sa COMELEC, ano si mga highlights na nahiling mo tabi duman? So yan, base sa urulay na ni Attorney Michael Julia Jr., preparado naman sinda, asin padagos ang sa indang ginigibang trainings para duman sa mga word of canvasser na maservi sa aldokang eleksyon. And sa lado kang PNP, naaraman ta na igwa palang silang deployable na mga personnel sa aldaw mismo kang eleksyon, and duman sa mga nag-aagi sa COMELEC checkpoint. Liwat ang pagirumdum kang PNP, darahon ang gabos sa papel, dahil man nervyos kung makaagi sa checkpoint, sunodun sana tabi partner ang mga protocols. Ang eleksyon, bako lang tungkol sa mga kandidato, kundi tungkol sa satuyang futuro asin sa direksyong babagtason kan banwaan. Ini ang satuyang boses dahil pagsayangon sa sulsul asin tentasyon, imbes gamiton para sa pagbabago asin pagkakasararo. Magpili nin tama, magpili nin karapat-dapat. Ako si Cristina Valenzuela. Baging mapanuri, manindugan asin padangaton ang banwaan. Halidigdi sa GNN TV48 Naga Broadcast Center, ako si Melvin Machado. Asin ini ang Diretsahan! Sarong hapot, sarong simbag. Diretsahan! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career.
we equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF.